Magandang hapon po sa ating lahat. So meron po tayo ditong mixer Forland na forward mixer. So ang kwan po nito, problema nito, medyo matagal po ito natambay kaya ganyan po yung itsura, medyo nangingitim na. Ang naging problema po nito, nagkaroon siya ng fuel knocking. So hindi po nasusunog, gawa po nung hindi po maganda yung pagbuga ng injector. So hindi niya mapandar, nagkakaroon maandar naman minsan, kaya lang fuel knocking talaga siya. So hindi maganda. So ang ginawa dito, na-stuck na lang. So matagal-tagal din bago nagawa. So ito gagawin natin ng paraan, try natin palitan yung injector. Papalitan po lahat yung injector niyan, 4. Yan po yung ating mga mekaniko. So i-update ko po kayo mamaya. So ang gagawin po pala natin, papalitan natin yung 4 na injector. Yung diesel, i-drain din natin, tatanggalin din natin kasi kung minsan nagkakaproblema yung injector gawa nung may dumi yung fuel, diesel, or kakaroon siya ng tubig. So ang gagawin natin, tatanggalin muna natin, papalitan natin ng bagong fuel. Tapos tatanggalin din natin yung fuel filter nya para ma-sure tayo, dahil yung ilalagay natin na injector puro bago. So ipapakita ko sa inyo yung mga injector na bago nandito. Palitan po natin ng 4. So ito, bawat isa po nitong fuel injector na to, nagkakahalaga po siya ng 14,000 bawat isa po nito. So kailangan maingat po ang pagano natin dito, dahil sobrang mahal. Biruin mo yan, papalitan mo yung 4 na fuel injector, which is 14,000 isa is equals to 56,000 po yung 4 na ito. Napakamahal po magpalit ng injector. So kailangan po natin lagi magpalit din ng fuel filter. Yan, tapos dapat nagdi-diesel tayo dun sa mga magandang ano lang, sa mga siguradong malinis yung diesel. Hindi ko naman sinasabi yung mga mabababang klase marumi, pero mas magandang gamitin na lang is yung mga talagang kilala na ng mga gasoline station. So yun po muna, update ko po kayo mamaya kung napandar na po ito. Thank you.